Ano? Pwede mo wala yung tart. Ayan. Dragon. Ballsy. May napindot na na. Kanalan na din dito. I-design. Design na din. Hindi. Kay dulong ko. Lagyan mo na ano dito. Mata dito. Sino mo papatato? Ako po. Ito. Bago? First time? Pangatlo na po. Ayun, kaso yung... Ayun! Ano, gano'n pala yung gusto mo? Gusto ko yung sapot dito. Budog din. Wow. Ito mo yung binti niya. Takot ka pa dyan ah. Parang maliit ano? Yun eh. Ito. April. Meron sa April. Alas ko sa tubig ba? Parang maliit ka sa ano? Hindi, lalaki yan ni kuya yan. Sabihin mo gano'n pala yung gusto mo. Kasi may blood kasi ako dito. Ako, cover up mo. Parang takpan. Mas malaki pa dito. Opo. Sana. Kaya mo yan. Malaking trabaho. Laki ah. Buti na lang, nauna ako sa'yo. Yung nagkataon, mabukas pa pala ako uwi. Mahal laki yan. Pagkamit kasi ng Hindi naman, mainis naman, hindi man masyadong halata. Balik na lang tayo. Ayun sabi Hindi niya kasi kabit lang daw. komportable dito. Pag alam mo na meron. Parehas tayo eh. Yung alam mo sa sarili mo na Alam ano. na meron. Mamasyal muna kayo. Madam, Oo, matagal yan. Ako nagsasabi sa'yo, matagal yan. sige mo kang pera. Tapos bili kayong mangga. Ito sa akin, saglit lang to. Yan, matagal yan. Pinorward mo yung taon. Oh, alam niyo po yan, 1998, di ba? Print na lang tayo. Taglit ka lang. Taglit yan pa. Ganyan. Oo, natin. Ayan. Mag-ano mo kayo doon? Kahit naka-body bra ka, kita dyan, ano. Mababa siya, ano. Wala akong kiliti dyan natin. Meron. Talagang patatawarin mo ako. Matutulog ako. Hindi ko ma-imagine ba? Hindi kasi maganda dito eh. Maganda nga po, pero iniisip ko yung Hindi kasi masakit yan, hindi naman nakakakiliti. Masakit to eh. yung kiliti. Mas masakit yata dito to, Jun. Hindi. Kasi pag Hindi yan masakit. mabuto dyan eh, no? Basta mabuto ako dito, sakit eh. Yung unang turong niyan, sakit dito. Sa bato. Oo, hindi dito ko wala lang, yung dito sa batok. Napagalan talaga. Patasan mo lang. O pag dito wala lang. Dito, yung dito ko. Siya nagdato dito eh. Yung sa batok ko. Okay na? Ano pa sa'yo? Mas malaki yan sa'yo kaysa sa akin. Kiliti ako. Parang ako yung nakikiliti. Ito yung mga basi. Ano? Sa'yo ako o ano? Galan tayo. Parang ako yung Sa'yo mo portable. Kuya, tanong mo na po. Sa kuya, kasi ko naisip. Maganda ka pa nga. Bata pa rin. Bata ka ba pala? Malaki ka kasi. Mas masarap ka na ngayon magtattoo dyan ah. Mas magaan na ah. Pa-try nga ng sarap. Hindi ano na, hindi. Dito, dati kasi before ano, mas magaan niya yung kamay mo dun. Sa Riga ako dati nagpatato. Paliit naman na lalaki yung artist ko doon. Yun. Parang narinig ko yung sa Angliga na yun eh. Kaso ito kasi may nagbigay ng number ko.
Yung nagbigay ng number niya, kaya siya na yun. Dito na siya rin. Dito na talaga siya yung paparoon. Ano po? Parang ngayon nakatis na ako sa rin. First time na ako ako. Hindi nagpatay sa kanila. Kay Kiko. Mahal daw ang ano. Oo, mahal yun. Kasi tinanong ko si Mahal Kiko. sa Albrida. Mahal. Mahal talaga. Kahit sa mga tinanungan ko, mahal talaga. Ano nga magma? Hindi na kita yung ganda ko. Walang dumatay. Nakita ko yung TikTok na ano. Ang sarap. Ang dami na rin ko yung TikTok. Sino? Maganda yung dito mo. Parang sulat na. Parang ako dito sa may koma. Ayos ako dyan konti. Mas maganda nakatagig ganyan to. Lagyan ko dito. Masakit niya sa tagiliran. Yan. Yan mag-swimming. Aba! Magaling. Ang galing-galing mo magplano. Iwanan na natin to. Ang ganda nga yun eh. Ugas na ugas. Hindi yan pwede. Sugat yun. Papasok yun. At least ugasan. Clear. Kasi palamig na. Sa middle palamig na. Sa amin na eh. Diba lakes mahal namin? Malamag na yung hangin. Naiinitan ako pag labis na yung mahal. Pagdating dito, mag-iin hangin. Mahangin. Malamig na. Malamig na talaga. Sinabi ko talagang yung ano namin, paligid namin sa JFK. Sabi niya dapat kung magpapatapos man daw siya. Lumakalaki na daw katawan niya. Ano talaga si Kuya Lea sabi sa akin? Sabi niya, bakit daw pag pagkatapos na bukas na kanya? Or start ko daw. Hindi pa dumami. Sa magpapatapos naman daw. Pangalan. Pangalan. Yung mga initials na sa gabi ko. Apat lang naman yung pamangkin ko. Sa yung puti mo, tatagtagin mo sarili mo ng tato. Wala magawa. Hindi pag na-start kasi. Ako Asya pag magawa sa na-start ko, time. hindi pag nag-start mo na talaga. Nahanap na ng katawan mo. Parang gusto mo ano. Oo. Wala magawa. Hello po. Walang nagbabawal. Yung nga dito. Tapos dito. Tapos Hindi ko nakapit pa kayo ng mga hindi ko. meron dito. Tapos ano, parang ganun lang. Parang hard ko. Ayoko nang maliit. Hindi ko ma-appreciate. Hindi mga ganyan din yun. Grabe kasi niya talaga malalaki. Yan lang nagsingkit sa isip. Ito yung gumawa ko. Saan? Online? Tama? 200.
is ganito din yung sapatos pala ni Sir. Sabi ni Laila, it's for my baba. Kasi itim. Sabi nila, bakit iyak ng anak sila lapit magkasama ka ng dalawa? Pag Friday kasi kami, ito pa dapat sa batang yun. Pag kami ang dalawa, tahimik naman siya. Siguro nagsisiklan siya ng attention sa namin. Kaya lang kasi, syempre, hindi sila ganun kaano, diba? Hindi nila alam, nakakasama lagi yung bata. Hindi nila alam yung Pilipino ba. Sabi niya, pag pinapaliguan mo ba siya, hindi ka umiiyak. Ano ba pinaliguan yung husband? Ganun lang. Minsan lang kasi nila na gising na lang kasi sila eh. Winter na may mga bagong restaurant. Ano po? Lagi silang busy. Sarap ang gagawa mo dito. May gawa si Bunod. gawa niya daw yun. May gawa na din nun? Nasa na po? May isa kami. Ang ganda. Parang Filipino ang actually. Sabi niya, hanapan ko daw ng trabaho. Sabi ko, sabi sa iyo. Sabi niya, oh, so diving. So guys. Ano? So very fresh. Very fresh na English. Ay, naman. Tapos sabi niya, Continue. After English. sabi niya, ang sabi niya. Here, here, Filipino here, here. Sabi niya, Si Kumar. No. Si Homer. No. Here, Filipino. Go today? No. Tanga Nesto. Nesto. Too much na paligid. hindi ko naman. Kasi too much na paligid. Ano mas ipas pa naman sa kayo? Naman doon. Usually naman doon ako. Tapos sabi niya, pag pinaringawa, sisipain niya nila si Mom. Transparent daw. Kasi sinabi niya rin pala yung kay Kuya. Sabi ko, tayo mo dito, parang kahanap lang yung sasabihin mo lang, pasok ka dyan. Kaso gusto lang babae, matutulog lang daw siya sa kwarto. Sabi niya, How come it's like, very less celebration din. Ito siyang banat ng buto. sabi ko, Diba yung chef? ang TV, chef, diving. I need somebody who can love you at my life. Ayaw na talaga ng siya ko. Now. Now. Bakit? Nasaan yung sasakyan mo? May GPS na lang yan. Hanap ka na ibang tropa. So sabi ko niya, sabi ko kasi, sila dati, sa kanya yung namin tayo, isa sa sakyan, yung sa kapalit na yun, yung sabi. Bumili nga kasi ng sasakyan. Tapos sabi niya, Bakit si Kuya Jonathan? patakot na ako sa school. Tagal yung pag-iusapan nila, sabi niya, sabi niya, ganyan, yung mahal na kapangalan na tayo. Bakit natatakot si Kuya Jonathan? Kasi sa kampanya yung sasakyan. Once na nahuli, tapos alak ang takot sa akin. Sabi niya, taas-taas ko yung posisyon nito. Dahil lang sa alak. Nasabi niya, hindi yung deadlines na.
sir. Sabi niya, hindi tayo mahuli. Sabi niya, gano'n. Eh, Bakit naman mo? private car naman yun. Bakit yung iba nga? Pabalik-balik na siya. Kasi siya ka naman mag-drive din dito. Sabi niya ni Kuya. Eh, kung sasakyan ako gagawin ko, hindi ako na lang din mag-drive. Sabi niya, gano'n. Ayaw na yun. Ayun sa ako sa kamaya. Ipilit mo ba na gamitin yung sasakyan. Tapos bigla mahuli ng CID. Kaya rin daw siya. Alisan lang ang paraan para maging ng anak. Kaisan. Kaya lang, kaya naman kayo din kay Kaisan. Ang pata natin sasabihin na. Parang kay Rich ako dati. Ano ang problema na kay Kaisan? Kasi mas marami pesa. Kasi dati siya ako na. Kaya yabangan kasi siya kay Kuya. Kasi nga mayabang din siya. Wasa ko. Mayabang takot ka sa ano, galit sa kapwa na mayabang din. Kahit sa kung naman natin. Tingnan mo diba? Ay, tapos ang takot. Kalipin niya siya. Yung kay amat niya natin. Oo. Kaya diba nagpapaano lang siya. Nagpapasabay siya kay studio. Ito mo yung plano. Ay, kaya mo yun. Wala yung bumili. Si Kuya ang ano yun. Sabi ko, sabi mo, pag-pag Kasi, tingnan mo. Dalawang buko. 75 na siya na siya buko ko. Kaya lagi mo. Uy, ang lalakas niya paano na mag-inom. Ang lalaka. Pero araw-araw siyang nilulong. Dapat, ano kayo. Ay, hindi, ako, okay lang walang inom. Siya. Ano, talaga araw-araw. Ayaw ko mag-sikir. Bakit ako mag-sikir? Malamig ang mga. Kaya hindi na tuloy na po niya. Pwede mo mga inom. Sabihin mo kung hindi kasi. Gusto niya ata ako na magsabi sa person. Bakit parang ang daming ginagawa? Ito na umasa. Kaya sila nga kami nga nagtataka nga ako ba't ang dami na Connection papalakyan. ako. Naka-panahon, diba? Umulit na nga lang kayo. Wala kasi kayo sila ate. Wala namang problema. Ayaw ko kasi nakakalipat mo. Wala na ako pa-check. Ba't ako magtutulog? Oh. Walang pa-check. Wala ito ko. Ako TV. Parang ako din, parang ganun. Wala akong kasi. Ano wali may Wala tikpak akong mo kasi na lang dyan. yung plan ko. Wala akong ka-check. Maglaro ka ano lang. Pwede naman maglaro. Pag ako nakahanap ng buwa, buyo kayo sa akin. Pag ako nakahanap na siya, Amerikano pa yun ha. Oh, bakit ako nakakunik? Kasi nga nakakunik ka na dati. Paano nakakunik? Naalala mo yung ano? Basta nakakunik ka na nun. Nakakunik ka sa kanya dati. Baka ako nakakunik niya. Patingin? Bakal naman. Pag napalitan ng phone ko, buyo ko sa akin. Nag-reklamo. Oo ano. Bakit? Meron na nga yan dati. Basta nung minsan nung lumabas tayo. Parang nung nag-voting yata tayo. Ay hindi, wala pala siya. Report pala yun. Basta kumain tayo na. Napakancel nila si Bongbong. Wala na, nung lumabas na yung YouTube ko. Ano? Wala yun. Wala yung kaso niya.
Kaya maghanap na naman sila hanggang bago mag-eleksyon. Oo, hanap at hanap din sila ng bago. Ano pa dyan? Kailan kayo makakagulo ng Pilipinas? Hindi yan hanggat meron nasa taas na paulit-ulit na hindi makamove on. Hanggat may dilawan. Oo. Kaya tayo asin sa Tagal-tagal na eh. Bakit yung iba? Gumawa din naman ng kasalanan. Pangawit ako. Pangawit. Okay. Go. Galaw kate. Galaw-galaw lang. Ah, nasa malaki na siya. Lumaban na siya dati ng busy, ba't di nila inalangkat? Oo, Kaya yan nga. pa lang. Dapat nung sa boys pa lang, nilalungkat na nila Bakit yan. dapat nung nag-umpisa pa lang si Parang- BBM na tumakbo. Parang yung doon. Duterte last time lang yun. Hinahanapan nila ng malaking baho. Kasi nga, lamang na. Malakas kasi sa OFW si BBM eh. Lahat ng mag-post ng red ng Makaleni. Magko-comment puro BBM. Parang tanga lang, di ba? Para masira ulo. Wala man lang. Ay, nilang opposition Sumusunod. Pero hindi na talaga naisip na mas okay yung Marcos nun. Sa totoo lang, walang babaeng nag-abroad. Bawal kay Marcos nun. Bawal ang tamad nun. Bawal. Bawal lang nag-abroad yung mga katulong. Bawal yun. Ate, bakit ilang taon ka na po? 46 na ako eh. Naabutan niyo po yung dati? Na ano ko sa balita, yung, ano na yata ako ng martial law ni Marcos nun. Parang nandun na yata. Basta napapanood ko na siya. Tapos yung noon talaga, bawal lang mag-abroad ang babae. Bawal. Pero hindi bawal magtrabaho sa Pinas ang babae. Pwede magtrabaho pero bawal ang tamad nun. Walang tamad. Kasi bawal kay Marcos ang tamad. Mas malang ganon tambay nun. Ngayon mas marami. Nag-aantay na lang ng ano. Ayuda. Ayuda. Kay Domestic Jonathan. Kay Domestic Jonathan. Tsaka mas open tayo sa US dati. Oo, grabe nun. Sa amin ang dami nakapunta ng US. Nag-order punta. Ang higpit pa ngayon ano. Kung anong pumunta ako ng Australia, napakarami hinanap sa akin eh. Pero yung mga India, grabe Tapos mo. bakit sila ano, sa pagpunta ng Pinas, ang dali-dali lang. Oo, yung, alam mo yung nung nasa Australia ako, mga India, mismong government nila nagpapadala dun. Oo, sa atin hindi. Kaya actually kahit naman po sa ang bansa eh, napaka-open nila eh. Oo. Hindi ka tulad sa atin, ang dami hinahanap. Sabi nga nila sa UAE, ang dami nyo naman di ba? May... Kahit kamag-anak mo na-upload pa eh. Yung may part na masakitan. Oo. Hindi ako na ba? Oo! Sanay ka na sa Ano na, hugot susuntukin na kita. Kanina pa yan eh. Kumain mo, pinakain nyo muna ba? Kumain na yan, busog na yan. Kinakain ko naman huya. Diyos the Lord. Dahil, ano? Year of the Dragon kasi ako. Lahat ng tattoo ko, Mas kumastado masakit sa yung sa buhay. kanya kasi maraming karayom ang ano yan. Ang dami. Eh, marami na tayong pinag-aaral sa buhay. Kaya, Sige. Kuya, pwede po ano? Hindi ba yung ba? Karga mo. Karga mo. ako din. Ha? As in? Hindi yan nakasaksak. Ayoko po na Normal na. Normal na yan. lamigit na kasi ako. Lamig lang yan ang panahon. You want some water? Plato. No? Plato. You want coffee? Plato. Dito oh, dito siya nila.
galing na lang dito. Alam mo, minsan okay na yung magpatato ka kasi kung sasakit tapos stress. Huwag ko sasabihin ng diretso. Kasi daw pag nasaktak. Kaysa magjowa ka, una sarap. Dahil sa nawa, Tama yan, tama yan. Sige, sige, hugot mo, hugot mo. dahil sinitira ka nito, Di ba, Kas? Pag ako nakamove on, bulo pa yung akin. ah, sakay mo na lang. Kasi dapat tarim yan mo. Yes. Ayan, napornada. Ang alin? Jagger. Jagger mo. Pero dapat buta tayo last week. Hindi, magbabati naman yun sila. Kaya nga, ayaw na ako makita pa kung Pag wala ka kasi. Paghanap na lang tayo ng mas malaki mo kayo. Tignan mo to, oh. Nabili namin sa lulong. Pamasok ko sana. Tapos, hindi kasi nga ako diba nagsusukat. Kahit saan. Hindi ako nagsusukat talaga. Pagdating namin sa bahay. Kasi yung size nito, parehas yung sinusuot ko. Pagdating namin sa bahay, pilit. Ayoko lang ganun. Ayoko, yung pamasok ko maluwag. Gusto ko, ano ko, yung maluwag na maluwag pag, komportable lang ako. Ito, pilit. Ayaw mo naman. Ayoko. Ayoko nang ganun. Pag nagtatrabaho, gusto ko komportable lang. Ba't hindi ka ba komportable sa ganun? Hindi. Tingnan mo, pabuko. Fit mo, fit. Eh yun, pag umupo ko. Maluwag. Hindi ako sakit. Short ka na lang. wala ka dun sa secretary namin sa Dera. Pumunta sa office namin sa Bilal. Ay, yung luwaing bigden. Pwede pala yun. Bakit kasi kasi puro Muslim lahat sila. Puro palalaki. So, lahat kami naka-long sleeve talaga. So, niluwa yung bigden. Nagpipinilan siya. Hindi yung tingin na nagagundahan. Nababastusan. Kaya ayaw mo kasi yung suot. Kaya nga. Basta talagang ginanong, ganun talaga. Alam mo yung mga lokal na Malaki yung babae. biglig mo. Malaki. Kasi lokal eh. Lokal? Lokal. Lokal siya, tapos ganun. Iiyak ko. Ay! Taga dito ka, miss. Ay, taga dito ako. Bahay ko to. Mahal pag makulay. Depende sa laki kasi. Yan, di ba dala yung tulong lang? Depende kasi sa laki tsaka kasi yung karayan. Ano ang mahal. Ano ang mahal sa kanila. Saglit lang yun sa'yo matagal. Malaki yun sa'yo eh. Saglit lang yan kay kuya. Ang laki ng pagagawa mo. Hindi kami ni madam. Pwede naman kasi tayo mag-ikot-ikot habang nag-aantay. Balikan nyo na lang ako mamaya. Pinagod mo pa kami. Ganun din yun, tapos Exercise. mamaya pagkatapos mo, ganun din gagawin namin.
Galit ka rin mo. Ano, nasaktan ka dyan, gaganti ka. Hindi ako marunong gumatay ka. Correct. Tapos nawala pala ng kuryente. Ay, Ay, grabe naman to. Ano gano'n? Sayang naman yung effort ko. excited ka pa naman. Oo, ayoko na mag-antay next week. Parang next week. Next time, iba naman. Ito, ulitan yung dalawa sa Mindanao. Bago na kami totoo. Yung galing kami ng Mindanao, malinis. Tumagpod sa na to. Pero kasi, mura talaga dito lang. Pagbalik, bordado, hindi, bordada ka lang. Sino pa mga to? Kaya ito nila. Hindi ko naman alam ni Papa pa. Si Papa Ito, hindi niya alam. yung mga yan, dito rin yan. Oo, dito to. Ganda. Gusto ko na ito paano yun? Pabuhay. Oo. No? Pabuhay mo. Pabuhay. Kuya, buhayin mo ka. Hindi mo nga. Patay na pala yun. Hindi, mas ano, Oo nga, ano, Erin, kala mo drinoin lang ng bata. Kaya nga. pabuhay mo kaya Jane. Ano ba yan? Sa jeep. Medyo tayo. Ito pa mama. Kaya pag nawala ako, hanapin mo. Alam na kasulat na yung pag-asa. Ito pa yung mga katulad ng gato yan. Ito, tapos dito rin. Nagatala ko sa tatang ano dito. Yung sa araw. Dito. Sa ganun. Okay, kailangan mo na TikTok. Gusto ko yung sa polar bear. Dito ang ano yun. Lumis ko. Ayun, so cute. Lalamig ka na. Nakalimutan ko yung jacket. Dati ko po nang pupunta din namin. Miami. Pag may emergency, ang tagal bumukas na telepono. Kaya ko ganyan kasi ito, mayaman naman. Pera naman. Ayaw pa din palitan. Ano ko ko? So, kahit na damit, ako may bili. Hindi mo na kasi, ano, di ba talaga pag may uniform? Ito, di ba talaga pag may uniform? Hindi mo maisip din mo yung gamit. Kasi yun na lang sinusuot mo. Yun na sinusuot mo araw-araw. Tapos pagbahay mo. Ano nga pag, di ba pag lumalabas, sinabili din ako lagi sa bayo. Hindi ako. Kawawa sa akin. Bawang nila lang. Nasa akin na pera, kawawa naman. Okay lang yan. Minsan. Ganyan. Kasi nagtarasado sa gamit sa sa mga gamit sa bahay. Tignan mo, ito pati TikTok, ayaw bumukas. Tapos ako ngayon po. Tignan mo, basag pati ano. Ayaw yung bumukas ng telepono mo. Paano pag may Ayun. emergency? Ayaw nga bumukas. Ito mo, ayaw na rin mag-close. Patay na naman. Kaya naghahanap. 2016 pa kasi ito. Alam na. Tapos na. Palitan mo. Mawit na ako ah. Sino pala pag tagiliran eh, makakagawit. Stick. Diba? Hindi ka nakikiniti talaga. Well, hindi mo kasi mararamdaman yung kulit. Masakit. Masakit sa tagiliran. Hawakan pa lang yung dito. Kung parang Masikip na. kiniti. Masakit sa tagiliran. Ramdam ko eh. O, sinerch ko din yan natin. Masakit. Masakit. Saka yun dito sa batok masakit. Dito masakit. Sakit sa bato ka? Masakit na nakikiniti ako. Masakit sa batok. Kasi may buto dun eh. Masakit. Wala ko pa hindi magpalawin. Pero maliit. Nangingibabaw yung chinti. Kaya minsan pag binublore, para sa salon nila. Alamig?
bayan nag-protest sa Congress para isulong ang petisyon laban sa kandidatura ni Marcos. Mga ugag. Wala na rin mga magawa sa buhay. Hindi ako pagtato, pagtatanong ako, nagpapatato ako eh. Ano? Ex ni Kuya Leo yan? Ah, ni Kuya Leo. Kiko? Anong tawag dun sa pinagkatuwa ka ng baboy? Double riot accident. Baka di ating nga kablarin. Ha? Pati kablat mo. Pwede rin. Ha? Ah, sabi mo na ihawan yan. Wow! Ganda. Ang ganda! Adik eh, no? Mga adik na sa tattoo mga ata eh. Okay lang yan. Basta sa tattoo lang. Hindi siya naman masaktan. Oo. At least Tama yan. yan, te. Kaya ako, alam mo ito, pinagtatanggal ko ng stress. Tato. Alam mo, jowa ka, sasaktan ka lang. Totoo. Naman sa kanila. Kasi madami nagtatanong sa masakit daw magpagtato. Sabi ko, masakit lang sa una. Mas masakit pa yung sinaktan ka. Kasi yung lifetime. Sticky to. Nasa kamay niya. Ang ganda. Dami nga niya tattoo. Kaya kung wala kong naging jowa, puro tato. Wow. Pinapatatuan niya. Sino? Wala naging jowa ni Tito. Ate niya? Sino? Mga katawan ng anong buo katawan. Masakit talaga dito sa kaliliro. Ramdam ko eh. Tap lang ang video mo. Yung pag malinis natin, ito mo lang na isang ganito. Malapit. Ayaw niya Ayaw niya mag-school. Ano pala sa idea, pag ano mo, sumali ka na sa ano.
sila yung ayaw din magpalit. Narag na rin yung ano yun. Ano yun nila dyan? Ayun sa ano yun. Lagyan. May ka pala yun. Nakapilter kasi yan. Yung walang purple. Pero nakita mo na yan. Picture mo lang sa malapit. Ito konti lang yung ano na. Isa nila may kulay. Teka tayo, tagaling ko timer. Naka-timer eh. Tinimer ko kasi kanina picture ako. Ako. Ayun na ako leche. Isa nga napunta. Pinis kami nyo. Wala. Alam yung printer. Ito oh. Ano mo lang. Malapit. Ano? Ano yun? Ayaw ka na lang. Ay, naku. Talaga Diyos Jun, oh. Haba na talaga ng buhok nito. Oo. Yes. Wala siyang Oh, masyadong sarap. Oh. Wow! Sige. Okay, sila yung green juice. Ikaw na. Next ka na. Ay, your turn. Ganda, no? Ganyan ka na lang lagi mo. Tayo, amo ko to. Patay ako dito. Saan ba natin nilagay yun? Dito po. Malaki. Pero yung number, Wow, Sa ganito maganda, po. Sa dalawa. Jun. magkabilaan. Opo. Pero kung lalagyan natin ng number, Okay na siguro yan, kuya? oo, pag lalagyan ng number, Dito yung number. oo. Oo. Number pa pala. Oo, 1988 kasi dito. Nagalit ka sa tatawa. Para walang manligaw. Galit na galit ka. So, dalawang binti palalagan mo? Oo, kasi dito yung ano eh. 19. Para doon sa kapila yung isa. Oo. Astig yun. 1988. Yung dragon, dalawa? Hindi, dito yung dragon. Astig yun ah. Isa. Ito. Para pag ganun mo siya. Ayos lang. Ito lang kung lalagyan ng number. Oo, sakto lang yan yung kaninang size. Tignan mo. Oo, kasok. Tama lang. Sakto lang. Oo, tama Kasi lang. kung lalagyan ng Oo. number niya. Balik sa Tama ba sa loto yan? Number. Pagkatama sa loto, sige, saktan mo sarili mo. Kisa naman saktan ng iba. Uy, naku. Kaya na naman tayo sa hugot. Mamaya kakain tayo. Kainin ko muna yan. Bilisan mo ba kami pakakainin? Tatanggapin ko lahat ng hugot mo. Manood ka muna ng YouTube. May cellphone ko. May cellphone ka. Hindi na. Magsasambot sa Slow nga lang. Slow nga lang. Tapos na nga yung panawagan, di ba? Last ka na nga, di ba? Shit eh. Kawawa naman yung dalawa. Kawawa naman yung dalawa. At least ako malayo. Malayo ako. Di ba? 6 na, tapos na. Pinaulo ka. Thank you yung Thank you yung Nabudol. 4,000. Nabudol ata. Pusing ko yan. I-advance ko na nga yung dalawa para wala na akong Tapos makakontact ako. Nagpaluwagan pa. In-advance din. Ate, nagpapatamad ka? Masakit ang pit ko. Sabi ko, nagpapadala ko din. Nilalamig na yan kaya ganyan. Siso. Nakalimutan ko yung jacket eh. Malamig talaga.
dyan? Ano, 30. Abangan nyo yan. Ganyan din. May 30 ka dyan. Ano, 30. Ano ito doon? Thank you dyan. Dito ka lagi magpapatato ate. Ano, ano yun, dito ko, tsaka ito, tapos maliit. Tago eh. Ito, dito ko siya, tsaka ito. Tapos yung ito sa Pilipinas ang lahat. Ito sa Pilipinas siya. May tattoo ka na sa Pinas. Oo, sa Pilipinas. Ito sa Pilipinas siya. Pilipinas lahat siya. Yan, sabay-sabay yan. Ano, start ako ng alas 9 ng 1988 gabi natapos ako alas 2. Alas 2 na madaling araw. Oo, sabay-sabay. Pero natawa sa ako, pumunta ako sa 7-Eleven, bumundog ako. Sabay-sabay yun. Pero ngayon, nagtato sa akin, ano na, tato artist na talaga siya. Wala pa. Malaban na talaga sa ano. Malaban na sa competition. Umpisa kasi parang ano, umpisa masakit. Pero pag na-start mo, pag may nakita kang design. Dito ako nag-umpisa, hindi masakit eh. Wala dyan, wala dito sa ganito, wala. Ito. Dito daw, sa buto na to. Ito. Tapos ito yung sa batok mo to, masakit yung puso. Pero dito, wala yung dito. Kaya wala. Kasi ito, alam mo, nakakatulong, laki na nakatulong sa akin dito, na wala yung sakit ng balikat ko. Paano yung font nun? Next time. Yung simple lang kuya. Yes, ako ng konti, at least ibat na ako. Ito Ito. na. Dami tanong dito. Mas okay yung masataas. Kahit, Ito, yung itim ko yun. Baba ko yun. Ito. Ayan, yan. Mas okay yan. Ang ganda, Astig! Ako mas maganda doon sa yung nasa baba niya. Alin? Termo sa dragon ng style. Saan? Yung nasa baba ng gusto niyo. Ganda, June. Ayun yung nasa baba. Yan? Oo. Mas bagay sa design ng dragon Hindi niya. ko trip. Mas trip ko yung malaki kasi yung Makapal. nakapal. Hindi nakita yung 1988. Siyempre. Tatanda ko. Pwede na pagka babaan mo yung t-shirt ka na, June. Okay na Opo. to. Thank you. Ba't na? Ako lang computer. Kasi 1980 ako. Thank you, June, ha? Dito tayo, tingnan. Okay pa yung edad ko eh. Na? Pag mo na ipalala, matanda na kami asas mo. Ba naman, inaano ko yung mga edad nila. Ano pa ako, 46. Okay lang yan. 46 and young. Ingat po. Okay, bye-bye. Lamig. Talaga. Kasi lamig ng walang pag-ibig. Walang jowa. Kaya inayawan ko yung dati kong artist kasi sinabihan niya ako ng ano. Meron akong sinend sa kanya na picture, sabi niya. Idadawang session natin yan kasi hindi mo yan kaya. Huh? Shit. Kaya nung wala na walang gana. Ayoko na kasing sinasabihan ng ganun ba? Pangit na asay. Kaya nga magpapatato kasi ready ka kahit yung sakit yan. Saan mo kami magtato ka lang kuya. Huwag ka mag-comment. Okay. Dami kong nakikita ang ano, ganitong post. Yung Oo. mataba, tapos pumala. Magic. Tapos mga ano, sumasabi. Kakawin ka pag totoo yan. Nasasaktan si ate. Bakit si ano, Sharon Cuneta?
Street smart ako. Meron ba? Lagyan mong butterfly. Oo. Ito. Anong pwedeng gawin dyan, kuya? Tubig na umaagos. Ay, gawin mo na lang sand. Yung pusod mo, yung pabilog, tapos yung race. Diba? Hanap tayo ng magandang design. Lagay natin. Mahaba-haba to kasi. Dahil ba? Hindi po masakit pag dyan. Tama ko nga eh. Agad hanap tayo ng ano, magandang design. Dragon din dyan. Hindi naman. Oh, you're a good ay, hindi pala. 19. Ano ba? You're a good dragon. Pangit naman ang dragon sa tiyan. Snake. Parang ayaw mo na maghubad kung may snake ka sa tiyan. Sa Pinterest ako naghahanap ng design ko. I-try mo pag ano, magandang design sa siya. Ang haba nito. May Facebook page din kayo po. Tapos may YouTube. Mas okay to. Oh. Flower. Oh, pwede. Ano to bumagil? Ano kasi? Butterfly. May butterfly na ako eh. Oo. Yung sinasabi ko. Island. Ikipat natin na eh. Laki-laki to. Pwede naman yan lakihan. I-screenshot mo. I-save mo. Yung dito din pa. Kasi madil na po. Meron ako. Sa gilid. Tapos
Takatingin. Hmm. Ito, pwede mo tulak. Pwede ba? Hindi masyadong maarte. Dapat ano? Meron din sa kabila. Yung mas maganda pag parang ayun. No. Yun po. Stretch mo kung kitang-kita. Hindi, ang haba nun. Ang dumi tingnan ko gano'n. Ay, buong sa ng ulo. Cute din. Simple lang. Pa ito. Wala ko nanonood kong YouTube. Ate ko kasi nakalibing sa sa public cemetery. Ah. Kumuha ko ngayon ng ng lupa sa private. Mm. Post yung kapatid ko. May, di ba sarado nung bundas, mga cemetery. Napanood ko nga yung video eh. Yung may babae na nasa sementeryo. Yung sinasabi niya hindi pwedeng dumalaw kaya tayo na. Kapal naman dito tayo. Naman ako nag-KMJS. Napuntas. Alam mo ba sa Facebook? Pagka di ba sa gabi? So na tao, di ba wala pa sila na yun. Kung dadaan talaga sa Facebook. Tinapos mo na si Squid Game. Tagal ko na yung tapos. Naantay ko na ngayon second eh. Unfaithful pa. Gusto mo nga panoorin mo ang Unfaithful. May pinost, parang sinasimulan na nila yung second, hindi pa yung episode. Kasi hindi Second talaga siya season. tapos, no? O kasi, Talino nung yung gumawa umalis siya. nun eh. Tsaka talagang di ba, yung pinakita yung mga behind the scenes. Imagine mo yung napakataas na titignan mo sa palabas. Kababa ng pala to.
gusto ko sa bato. Sagittarius. Ay, sa Jupiter. Jupiter sa... Sarap Simple eh. lang. Ano yan, model? Niluto lang ni ano, ni Mami Ines. Ang galing niya mag-luto. Gusto ko siomay. Tara, kain muna tayo. Tapos isaw. Lalaway ako. Cute na alaga ko. Isang beses nagpunta kami sa park, nakapanty lang siya, ayaw niya mag-diaper. Hindi nga naman siya umihi sa park, pero pag uwi namin, doon siya umihi sa sahig. Tiniis niya siguro ba? Bukas na Miracle Garden. Ano? Bukas na Miracle Garden. Mahal naman dyan pumunta. May bago eh. Siyempre, kailangan nilang i-upgrade every year lahat ng ano. Kasi walang pupunta dyan kung paulit-ulit lang naman yung nakikita. May cartoon na sila. Ano ba yung kulay blue ng parang ano? Yung elephant na sila. Parang magandang naman.
Maganda nga. Chal. Ang ganda ngayon. Chal na nga sila. Ang ganda Ordinary size. nga talaga. 45. 50 naman nung pumunta kami. Kasi kwenta na. Nakaraan pa yun. Alaga ko lagi naman may lagnat. Nagka-put and mouth decision. Uso sa mga bata. Kahit nga yung mga classmates niya, ganun din ang cases. Tapos ang lagnat niya, maabot ng 40. Oo, iyak ko lang siya ng iyak. Ate, bakit sa kanila? Yung araw gabi ko kasi nag-isip. Influencer. Ano? Influencer. Hmm. Nagaling. Kasi hindi centralized yung doon. Kwarto lang na yun. Buong plato lang. Ano ba? Walang patulog. Kasi kung may ang konti lang naman din. Okay lang din. Yung sa atin, mainit na sa paglalabas sa sala, mainit. Kakas. Okay na? Nataboy mo naman ako. Ayos ka dito. Ay, madami. Sabihan na din ng black. Bigyan mo nga itong kumot ko. Mabawi tayo ng kain na kasi pinaghintay niya tayo ng matagal. Oo, yun na. Hindi mo madadaan-daan sa teacher. Sabi ni Janice, papawi daw kami sa pagkain. Mawi lang kayo. Tama. Tayo ka. Hindi mo kami madadaan sa teacher na yan. Marami tayong isaw kain. Shit. Saan ba yung lalagyan? Ito? O sa kabila? Dito po. Ang sabon. Salamat ka kasi gusto ko limang perasong skip na gusto. Stick lang ah. Janice, saan meron pa doon? No. Pero meron nga dito sa Santo eh. Na mga ganun din. Parang dito. Marami dito. Sa Marami Puwato na eh. dito. Meron yung kinainan ni Jen. Girlfriend mo sa FP din si Jen. Hindi ko alam dito. Saan ba yung kuya? Yung mga parang mga kwek-kwek, isang ano. Sa may Manila building marami daw. Ah, sige, sige. Punta tayo sa Manila building. Hindi natin umpisahan ng lakad.
Nasiga ako ng karama eh. Hindi ko alam yung sa tumak. Ako din. Pati din. Ganyan ka lang na hanggang matapos. Uy, huwag ka magalaw. Itayo mo. Huwag na kasi akong pinagkakawa. Uy, ba't is dia? Bakit kasi ng binti? Binti yung babae, kasi ng binti. Yan po ang siga ng Mindanao. Ayaw dumikit. Lo, Siga ng Mindanao. ayaw nagpumunta ng Dubai para magpagkatay. Ang sayap ng Mindanao. Kasi yung back and back. 19. Yung delivery. Kapag naka-19 na lang. Ayaw ng gano'n. Kaya, kakumelan mo lang. O kaya Peppa Pig. Matutuwa pala gawin sa'yo. Ah? Sabi ko ayaw dumikit. Ayaw din yung kuya. Iiyak na yan. Sige. Ayaw dumikit kaya ang name ng Peppa Pig. Kagi, pagka Peppa Pig nilagay mo, natutuwa lala mo, lagi ka talaga tatabi yan. Kahit libre, wag na. Sabi na alaga mo sa'yo. Ano tawag sa'yo? Ate Irene. Ate Irene, I like you. Nagda. Okay na? Dito ka na. Tuwad.
Parang ano lang yan, Irene ah. Yung sa Squid Game. Alin? Yung game 2 ba yun? Game 3. Yung honeycomb. Ah, Ang tagal na na. pagpabawisan ka na yun. Madali lang yan. Madali naman. Madali naman tumira si Kuya. Sira naman po kinimadil. Wasak na. Wasak rin naman yun. Hindi ba naman sila nagsasawa sa buhay? Ayaw ko pa naman yung ginagamit ako ng wasak na. Gusto ko yung slight lang. Yung tatandaan ko yun. Yung tatandaan ko yun. Yung mga ganyan sila po yung mga ano, buhaw sa mga Bulit. Breath. subukan mo hanggang ganyan talaga yung tiyan. Tapos subukan mo. Ang ganyan kalaki yung tiyan ba? Kaya mo kaya Jerry. Picturean natin siya. Take this. Take it. Oh, dami mo. May ano siya YouTube channel. Subscribe
Tinatagal dito. Masaktan mo ang puso. Eh? Ikaw hindi ka. Parang manikat. Excel. Hindi kasi natulog ng Yay. bata. Ikaw moderator na ito. Mag-SD. Kim SD. Before and after. Yung nakarit. Live camera action.
Nag-uumot yung sa kanila. Nakahanap ng ano.
Bakit ka namatay ko, Bes? Batang ko. Yung kaya ano, yung hindi mo pag-uwi, hindi mo paparoon din naman kayo. E di yung pagka ano, bawal mo kasama ka ng tao. Food quarantine. Birthday na naman yung parang sinabi. Seven lang. 14 na. Ano lang na concern. Eh, pinakatakot ako. Huwag mo muna sa hotel. May nini. Sabi ko mga ilang dito lang sa mga turista. Nagaganda lang ako. Nangito. Pag natatapos na hallucination lang pala. Wala na yun lang ang lumabas. Ano? Tapos, ano? Ito.
Ito man ni Wellington. Jay. Just County Moderator.
hindi na manood dyan at mamaya hindi ka makatulog. Ang post office pa ba? Ay, wala na po internet. Kahit ang Facebook. Ano yung ito ba? Hindi ko higit lang. Kaya lang yung injection. Kaya mo yan. Sa office na, gumagano na ako. Kilala yung may different. Ano ako lagi. Pagka may umusang bata doon, pinapaan sa papa. Diyan kita. Diyan kita.
Ay. Camera. Pati mo ito. Concentrate to the voice. Sinado, binabarat ko. Kaya ganyan na. Hindi naman maganda magbayad. Hindi naman eh. Kasi bakit di yun 100% alcohol nila po. Kulang na yung 70. 100%. Gadula ko yun. Mix nyo na kayo Pinagkikap-kap 70 yun. at 40, 110. Wala ka bro. Yung mga elastic, nadala ko lang. Kuman natin ni Cameron. Eh. Hindi ko man yun. Ha? Hindi may isa ko naman sa rito.
nalasing na rin. Pag mag-inumak, kanya-kanyang tago na lang.
ka na. Tapos nandito. Kailan mo kain eh.
Kaya, babalik niya yung pera niya sa alkansya niya. Ano na yung parang Black Irish. Babaan natin dito sa paso.
frame na. Kunti na lang. Mga 4 tapos na yun. Hirap kumain ng laing. Ha? Hirap kumain ng laing. Bakit? Kasi yan, mahal. Ah, kaya. Kaya naman siya nakakaalam kumain. Alin? Si Judy. Hindi ko talaga trip ang ugali ni Kuya Jerry's. Hindi ko sa ang mahal ko ang mahal. Yes, ang mahal ko sa hirap lutuin. Ang tagal. Siguro hindi naman niya, parang wala siyang ibig sabihin, pero hindi naman maganda. Dahil Ang sa baka ganun lang talaga siya. Oo. Eh, ganun lang talaga siya. Pero, yun na. Tingnan mo ba naman sila. Pwede mo lang sila iwanan. Iwanan ako. Nandun iiwas ako. sila. Naka-live na yan. Kita yung matambo kong puwet. sana ulit. Baga sila gusto, di ba? Hindi iwasan nila na may masabi sila. Kaya, pero gustong gusto ni Kuya Jonathan si Kuya Jerry. Magkasundo naman talaga sila. Kaya lang, mali kasi sa kay Kuya Jonathan. Sinasabi niya yung personal ng bagay kay Kuya. Kaya sila. Which is hindi dapat. Kaya ayaw ko rin yung pinakikialam mo ko. Kuya, anong YouTube? Yung pangalan. Naalam lang ang kay Polo ni Joanna yung binilhan ng gold eh. Oo, talagang nag-e-effort si Kuya Jonathan. Ano? Binilhan siya ng pintas sa earrings. Hindi, baka kalaunan may inlove na yun si Joanna kaya mag-develop yan siya. Kaya sabi niya po yun. Ang dalang-dalang lang sa kanya. Sabi ko, may bago siya sa kanya. Dalagan naman talaga si Joanna kasi hindi nang kasal yan. Ah, hindi pala kasal si Joanna. Ah, Kaya anytime pwede yung magpakasal sa igla. Eh siya, problema niya, di ba? Si Kuya, kasal si Kuya. Kaya mo sa yun. Wala na akong nasakit si Dave. Patay. Pinapatay niya yung tao. Kasi
zero balance na kuya. Ayan. Sige, mamili ko na tayo. Papakas kasi nakagalang pakas kasi hindi. Gusto naman si Joanna sa kanya. Pero yung ibang babae, hindi mo talaga. Hindi ba na tayo? Sige natin. Doble na bukasan. Hindi ka naman masaya sa kama. Maliit ka naman ba? Ginagawa na siya yung pag nilalang. Sa pagbabayan lang yun. Hindi nagtataka. Pero ako kung hindi ako masaya sa kama, di bali na wala ang pera. Kasi parang hindi yung malunod eh. Di bali lang wala ng sustento. Hindi ako masaya sa kama. Hindi ko talaga lubos ng isip. Hindi ko kaya sa mga mahilig mo. Ano lang sa kanya. Hindi ba sabi niya, kasi maliit lang ang bata. Maliit lang ang bata. Kaya ang dyan. Si, Dings. Hindi lang na-touch ko. Ano, hindi ko yun sa ano. Hindi ko sila. Iba pala din yung sa Bella. Sa context namin. Oo. Ano sila si Joanna? Yung malabas mo ka 90. Anak na dyan. Ano? Ano yung sa Tagalog ko? Ano pang yung iniisip ko Hindi, isip niya ba na bata? Isa bata. for observe mo lang kung ano man na pang ano
Wala, baka 90, ticket. Sabi niya, gusto niya daw magkaroon ng shorta na taga-pagod na lalatan. Kahapon na tayo ano naman siya, sabi naman. Mas ka. Araw mo, dalawa ka? Aga na naman kumain natin. Pagkasal kasawa niya, may tura asawa niya. Hindi niya kayang iwan. Stress na ako. Kung pera lang, ano lang po? Nakapangit man yun ma. Pera lang naman natin sa kanila. Sabi Pag ko sila pangalaki ito na. yung mga daan. Yun ang Hindi siya reply. Pangit yun. Tsaka pati yung loob pangit yun. Mahal pa. parang ano, ayun lang, nasimba Hindi ko gusto yung lugar. Kasi parang mas okay pa atang, oh, sasabihin na natin mag-dalawa. Pero sana, hindi mo inanak ko. Siyempre, ikakasal yun dito. Kung ano. Oo, yun lang ang gusto ko kay Kuya. Nag-send siya ng picture ng relo. Salamat daw. Yun ang gusto ko sa kanya. Kaya, kahit na, gusto ko lang magduwa. Pero, kaya ko lang ng mas maayos. Kasi na ako. Ano yung pangalan kasi, babaeng na niya. Ang karama niya. Ilang taon na kayo sa Abiyel? Ito? Nag-iwan lagi ko si Dudong sa lima. Isa na naman. Nakakasal ko na siya. Kasi isang taon lang yung pagitan namin. Utak ka lang, 7 years pa nila, 8 years pa nila. Pagpito na ako. Kaya, ano pa pa ngayon? Dalawa kong anak. Kasi nung nalaman nila kung Uy. sa tapos nila ng agad yun. Hindi nila makain.
Tapos kasama din naman si Jackson. Hindi matanggap ng may kapatid sila. Hindi masama daw ako naman. Pangit. Kasi ayos pagpapalaki lang. Hindi sa una lang yan. Kasi yung relationship niya. Tapos yung dikit. Kasi sila. Tapos mapunta lang din sila. Ano ba ginuban niya? Okay naman siya. For sure. May team naman talaga. Hindi ayaw niya. Pag nag-chat mo yun sa akin, pag kinakamusta ko, sasabihin na ito, pogi pa rin. Hindi naman. Pero ganun din si Joanna, may anak. Stress ko ito talaga. Yung anak ko, kung kailan na yun. Okay, sa una ako. Pag naka-ibon ko, pwede ko nakakuha ang pag-100. Sinabihan niya nga yun ako. Sabi ko, hindi, pwede, relax ko. Trabaho si Justin, ay maluoy siya sa anak. Siyempre, kaya wala akong trabaho, di ko na sa busy. Ano yan, ano, ang tao na yun.
100,000 na ba? 1,000. Inabot na sa 100,000. Bata lang. Pangit nga yun. Pangit yun. Hindi ako nagagandahan. Oo, totoo man. Ano mo naman yun? Balitaan niyo naman ako pag ano. Kung ano itas mahal na pangit. Pangabumukha nila. Tinanong ko. Alam niya siguro kakaligtas siya. Pakasal ko na sila? Sisikin na siya. Sisik talaga yung pakasal siya. Bakit nakapula po yung mga
pag gustong huli niyo ng asawa niyo. Pero nakahanap na kayo, wala pa. Okay naman. Dire-diretso. Sama niyo lang sila. Kasama ko. Nagbabawas testing. Sabi yung tutubig. Panahon na hindi nang pagdalo na pang bahay kasi wala pa pang bahay. Ano yung kasama? Ano yung kasawaan? Pag mamadali yung bayan, hindi na tayo mamadali. Pupunta naman sila. Ito yung nakatinitig. Nakatinitig.
mag-inom mag-isa. 8 oras yan dito lang eh. Sa Pilipinas. Hindi na inom siya. Hindi. Kaya makulit na yan eh. Oo, tapos nang nilit yung dahil. Tabak na siya. Ay, sa loob. Bukas kaya, bukas na yung ano. Si Alfonso. Ay. Itatinap siya ng nag-test. Pagdating natin, tulog sila. Pagdating natin, tulog sila. Hindi sila pagod. Pagod. Luto na kayo. Luto na yan kaya video. Ano? Sabi ni Ate, wala yung sumayis to to. Maraming mistakes ko. Ano ba yung mistake? Ano ba yung sa nagkakita ko? Hindi Jollibee. Oo, maraming joke ko. Sabi ni, ba't hindi mo ako sinama? Ay, rin, hindi mo ba siya sinama? Sino? Ate rin. Alo, maiinip din siya dito. Sabihin mo, pumunta na lang siya. Sabi ko, next time na lang. Pwede naman siya sumunod, hindi pa tayo tapusin. Ah, busy lang. Kasi relax lang. Hindi mo tayo naman sa ano. Takot ko yung dasal mo. Kaya mga kaibigan natin para Kailangan mo rin naman. tayo dinasalan mo. Bakit na? Pero pa Sabi niya na. Sabi niya na. Yung sabi niya na. dahil pala maaga kami kuya no? Nakalaong maaga. Bakit ba yung explanation ni Richard sa akin? Hindi daw totoo yun. Natin ko yung pagkakakasin. Ngayon pa kung hindi ko alam kung saan totoo na yun. Bakit naman gagawa ng bakit yun? Ang napicturan niya yung tatay lang. Ang napicturan niya yung tatay lang. Red, Ito na, ito na. alam mo dito ko ng basta na. Okay na.
Nasa kapag na araw. Tapos, pag bali niya sa apat na araw sa sala niya, siguro Dali tayo yung pera. Di ba pagkaganyan, kahit anong gamit mo, di ba? Tapos may juice pa daw ata sa ref. Dito rin. alam niyo kung mag-ikot-ikot kayo, busog na sana kayo. Pagod. Pagod mo, hindi ka pa. At mamaya pagkatapos mo, mag-ikot na naman kayo. At least nakakain ka. Paano ka nagkakain? Sila daw, nakahiga. Dadagdag mo kami na. Baka mahulog. Sabi ba, pag natutulog siya, nakamabit lang. Hindi. Basta ito. Sa barko niya. Sa barko ko naman. Baka lang time lang siguro pinapanggalan. Nakakain ko ng balot. Ako, oo. Bakit yun? Ano? Kaya na kinailan ko na yun, kung na-complete yung mga stage games. Years na akong doon nakakain ng balot. Simula nung tumungtong ako ng Dubai, hindi ako nakakain ng balot. Wala ng balot kinain. Uy, wala akong kinaing ibang balot ah. Maghanap tayo. Parang may biling dito. Ano kasi tayo? Ayaw ng zone. Ano na yun?
Parang kinakantot ng minsan din. Sakit. Mas gusto ko pa yung pinupush ko siya. Sinalabat siya. Diyan sa mga sabi mo. Ano nga yung sinasabi mo mo? Gusto mo yan. Pinasok mo yan. Kunti na lang. Kunti na lang. Namamahirin pa, namamahit ng buntis ko. Ano kaya ko din yung... Kailangan kain na din yung gulo. Hindi na. Ang balat. No? Okay. Ito lang ginagawa
Kulit na eh. Ikaw mo na. Ay, mama, tayo. Umihi ka lang dyan.
Ano? Masakit ba? Manhid. Hindi, kasi na-steady siya. Jollibee, ng McDonald's, ng isaw, ng balon. Sagot naman yun. Yung isang ganun man lang yun, no? Sa 88. Ang galing din yun. Hindi mo na natin nilang bento lang. Pagpapak sa kanila. Hindi na lang. Mag-ikot-ikot sa altar. Kasi pag nagmamadali mo, hindi mo lang maisip mo yung ano. Hindi bigyan ako. Pero talaga yung box ko puno-puno na yun. Yung iba nga nandun, kinala yun. Kaya kukunin mo talaga yung sleep. Wala sa bibigyan. Lalo na pag dito sa side, sa dalawang tayo. Pero pag dito sa may gitna, hindi masyado. Pag tinusok na dito sa gilid, yun yung dalawang dito. Pero yung dito, hindi. Sa baba. Kumandugo. Kasi balat lang naman ito. So, wala ang dugo. Balat lang. May tape pa. Madali lang man itong ituloy. Balik. Dati rin, yung mga karami sa business mo yun. Siyempre, next day mo, mag-bed ko na kami. Tapos, sa ulit, naka-bed space pa niya. Pero, walang hanga. Mas mura ba ang kuryente kapag kasi talaga? Hindi kasi kasama na siya sa ano. Grabe. Wait lang. Wait lang din. Pero Kasi mas imagine konti nila. ang kain niya kaysa dun sa aircon na Oo, kasi imagine ko, isang ganyan na lang siya. Hindi tulad mo sa atin, di ba? Isang pera. Depende sa consumption. Ito talaga, pag binuksan mo, fix ka. Kasama na nila sa kitchen. kasi sila na lang gumawa ng ganun. Dati sa business ko, kahit patayin mo ka lang yun. Oo. Balik. Mangawit. Kagabi pagliban niya, trailer rin. Di ba may
floor mat man yung side. Oo. Sabi ko, pati yung floor mat, tanggalin ko. Ay, bilat. Sabi niya, hindi niya daw tatanggalin pag lumipat ka doon sa babae. Hindi nga. Sabi ko, akala ko nga kasi, sabi niya kasi, pag alis ko rito, sirain ko lahat. Inang nalaman Pero niya, sabi niya, ang nalaman niya akong pag lilipat. nalaman niya na bababa ka, Bibigyan niya kasi sabi sinunod. niya sa akin, pagka hindi ka bababa, kukunin niya daw. Pero pag bababa ka, hindi na nagtitigil. Pati pa yung Wall. pwede maglagay nun. Ilang ganyan? Pwede na. Saka maayos siya sa kwarto. Ano siya, malinis. At yung nilalabas na lang nila yung subject. At buti nga, tumatapos sila lalabas. Gusto na tulog. Baka yung pinakita sa sabi. Ang gusto naman talaga dito na Dapat naman talaga nakagutod yung puso. Okay lang ang pusa pag minsan-minsan lang. Palaro ko. Ayaw nang nagpapento siya. Wala akong may sagot. Kasi pinapakinggan ko rin yung side niya. Pinapakinggan ko rin side niya. Ngayon Bakit may ano sila? Asa po sabi. Wala na pala yun. Ay, sabi ni ate. Ate, pangalawang container na yun. Pwede. Ano yung pangalawang nangyari na yun? Tapos kasi, pinito. Ayan sila ng amin. Nalag ko na ito. Ito po ang container. So, yun yung ginagawa ko. Hindi naman yung ginagawa ko. Pag nasa kalpun sila, siguro naglalaro sila. Kaya kumakalampas na rin. Tulog-tulog talaga. Kaya lang ang hirap kasi nun, matanda ng sa siguro. Pag nagising ka, mahirapan na siya. So, yung nagising kasi daw sa ano. Yung ano, kumaling sa bed niya. Iba, sa bed niya dyan. Iba ba? Yung nagising daw siya. So, yung tao tulog pa nga yata sa mga pisa niya. Ay, hindi naman daw malalaman. Kaya daw lumabas. Tinawag, pinasok na sa puto. Tulog na yung dalawa. Hindi pa. Kasi hindi ko malalim matulog. Kasi nabibili. Si April, napapansin ko laging bitin. Kasi patayan ng ilaw. Sabi ko parang may nag-brown. Kaya pala nagsasabi. Kasi malalaman mo kasi yung ilaw ng silicone. Kaya siguro nangangayanit yung sa balat ang mga anak yun. Sabi na tulog na. Minsan, makagising ako 12 buwan. Nagpa-browse ko yun. Ito ang lakas ng hilit.
Hindi na lang ako mag-vlog. Ang tayo. Kasi hindi sa kanya na maganda. Ang kumain ka ba ito? Ano na, baka naman tayo na matagas lang pa ulit. Hindi. Hindi ako naman matagas. Kasi mabantot talaga ang ano ng sabi. Pero kung nasa balcony tayo naka-close, hindi mo maaabot. Hindi, yung balcony pa naman sa pinto. Hindi yun yung close na ano yun. Parang improvise lang din ang pinto. Hindi katulad ng sarahan ng balcony namin. Ganyan. Tayong slide. Close lang. Medyo na magkatuwas. Yung papayos. Yung palilipat ko na namin. Palilipat sa kanila. So, sa akin, nililipat lang din kasama. Kung ano mo ba ito? Yung kasama ng pagkakatis. Hindi na naman bakit sa paparelo ko din na hindi. Yung kanya lahat sa ilalim, yung bed niya. Ah, sa ilalim ng bed niya? Oo, puno yun. Oo. Kaya wala akong paglagyan ng mga gamit ko. Kaya ang gamit ko, nilagay ko muna sa korte nila Kuya Jerry. Nagdala lang ako ng mga pang-office ko. Mga araw-araw ko. Yung may dalawang mata lang. Nagsitin sila, di ba? Alam sila. Kasi ang dami. Nandiyan na ba? Yung mga bago? Binabarat ng tapos gusto ko rin may balcony. Partition na, binabarat nila. Wala pa daw ng room. Kaya yun. Yung na lang. Finishing na lang. Hindi na ito sasama sa atin. Sa atin next time. Ano pinagagawa natin, nabuburi lang. Ito pa dapat yung bakit. Ito ang gusto niya. Mamadali na naman yun sa mga. Kasi sabihin wala namang problema kay Gino. Sumumbong kasi. Kasi yun. Kung sumakas yun. Kaya hindi ko maka-focus mo. Tapos pagka ano ko, baka na mag-focus ko. Pero din ako. Hindi naman talaga siya. Hindi na ko lang nandiyan sa labas. Lagi yung tumatanggal.
Saka yung hindi may lagyan ng spoon. Pag ang silinda na lang binubuksan niya ng buwan lang. Nag-accept ko yung kaibigan nito. Magabi. Kasi nakita niya yung mga sa TikTok. Yung mga sabi. Sabi niya, kamusta kayo ni Jane? Ni Tante? Sabi ko, wala eh. Nahirawanan ko kanya ng mga. Sabi niya, kayo pala rin ako siya nakakita sa spot. Tapos one time daw, sabi na kay Tante, yun yung jowa. Siguro gusto din yung tindiwan ni Tante. Tapos sabi ni Kalbo, wag. Sabi ko, no. Sabi ko ni Tante, yun yung Tante ko. Kaya nito, uminit. Kaya sabi ni Kalbo, sabi niya napakaswerte mo sa jowa mo. Inaasikas pa. Ako nga to. Baka meron na ako ng campaign. Kasi kung wala silang sente, pwede na i-dito to yun. Sa pinibilan niya. Sakit lang pinagpalitan sa matanda. Sexy daw kasi nakakagaya. Doon saka lagi na lang kung kasama. Siguro nalali siya kasi mabiling din siya, mabuka din siya. Malaking din. Malaki na itulong sa anak mo. Sa sales. Pwede ko kayo sa kanila. Ano ba? Oo. Balay sa mga hindi. Baka nagpapapayat siya. Sabi ko na pala. Pero hindi na kasi talaga lang sa akin siya naman sa message. Sabi ko kung naramdaman ko yung sakit na yan. Yung part niya na parang kailangan ko yung dalawang anak ng babae. Yan ang maramdaman ng dalawang anak ng babae. Sabi ko, magpawila ka rin yung magawa ko. Mag-thank you na rin ako. Ano siya, sinasabi. Kasi hindi mo rin siya nakinis. Hindi ba po? Hindi kasi alam naman niya kung talaga niya. Alam niya kung nasan ka. Marami naman po. Siguro nag-order. Siguro masaya na siya. Tapos na ko na. Matataw ka to.
Bulok pa. Bakit? Inom na naman. Nag-iisa pa sa nila ko dyan si Ashley. Yung dati na. Tapos biglang sabi ko. Kung dyan sa pagsakit ko yung mga. Wala naman ako ng contact ng doctor. Pupunta naman sila sa akin. Ano yung mga sila. Si 25 tayo. 25 yung ano. Yung mga hotel nila. Ganyan ka na yun. Tulog mo. Kapatid ko kuya. Hindi anak pa. Yung isa yung kapatid. Tama ko. Mas kapatid ko. Mas anak pala. Anak pala. Sana ako. Isko. Isko yun. Patapos na yung masakit.
Ang kailan ko tapos na ito yung nararamdaman mo. Sipat siya. Siguro kung hindi lang umalat na sana kami sa hindi ako naman Nakita ko yung kami talagang ganyan siya. Nagkakaroon ko lang. Sabi ko naman ko na sa trabaho. No? Diba yung nagtrabaho sa iba? Tapos hindi. Sweldo na iba. ayaw ko nila na. Ano, inakiran na ako 3,000. Iwas. Nasira ako pero ayaw na stress pareho. Siyempre mararamdaman mo pag walang safe. Yung 2,500 ko na, tataas ng ako. Yung tatlo ka rin yung 3,000 na. Tapos 8 hours na lang. Tapos hindi ko stress. Yung para malamba. Kasi yung sakit niya ginawa ng iwanan din yung tumungkong sa kanya. Bigyan nagtutulong. Kasi ang naman yan eh, pera ang mga guling sa kanya. Pero pag ako eh, kuha din pera niya. Oo, nag-iambili pa siya ngayon. Parang lumaki na ulo niya. Ngayon may shot na siya. Hindi ko pala ako nagbago. Tapos, nagkaroon ka ng sama ng loob sa mga boss nila. Sabi ko, huwag kang ganyan. Huwag kang magkaroon ng sama ng loob sa kainin. Kasi hindi ka kasi ng ano. Ano lang ako? Mag-online ako ng magsama ko sa bahay ko. Pasko ng wala ko siya. Okay na ako sa Paris. Dito man lagi na ganun. Yay. Ganun. Pag-together ka pala sa Christmas, anong araw yun? Friday ata yun. Oo. Friday ng gabi? Friday mismo ang 25? No, 24. Ay, Friday. Yes, ang Friday. Kasi, sabi ko lang ako, pwede ko naman na umaga. Oo, wala naman silang Pasko. Gusto na sila. Kaya nga Pag ngayon, naman, Pasko yun. pag nandiyan si matanda, pwede naman kuhanin yung dalawa. Friday, 24. Friday. Yes, wala akong pasok. Hindi ba Sa sinabi natin? 24 ng Black Friday.
pala. Ang sakit. Humingi ka na off ng Saturday. Ito. Ano gabi? Sa bahay ko. Alilin ko kung sa 20. Last year, tumapat ng Friday. Ano yan? Ano yung ginagawa niya? Nicole Jerry. Gusto ka ba niya? Pag ano, hindi makata ng quarantine.
Ren? May santo ko na. Ano siya? Sila ba? Gusto mo yan. Walang may sarap. Pula-pula. Oh, may 88 pa. Dito pwede kumain ng balik sa buto. Ay, mag-isa muna tayo. Kala mo ha? So, fine. Ang mahal. Sabi natin na rin, good luck. Sana makahanap kayo ng blue eyes. Sabi ko na gala-gala tayo. Ano rin sa blue eyes? Parang purchase na ng isa. Blue eyes na dito sa door. Parang wala ata dito. Meron. Babae. Nakakonta. Contact. So, Parang kailangan natin mag-jumaya. Nakabas si Ate Eden. 67? 67? miss ko yung 50 hindi ba sabi nga mas matanda sa kuya? 50 lang. Sabi nga mas matanda sa puno sa amin.
Kuya mag-58 na. Tapos, sige na din. Laki ng retirement ko yan, no? Iwan na naman yung sinagot. Hindi pasaklap. Pagkatapos mo, palaki din ang iwan. Anak mo na ang iba sinagot. Isa naman si Noel. Nakras ka ni Noel. Hindi. Tapos na yung Noel sinagot. Kaya lang, ayaw mo na sa kanya. Sabi, ayaw daw ni magulang ang bata. Gusto niya matanda, kaya pwede ang pinili. Yay! Tissue ako. Kuya, dito na lang tawag mo natutulog. Sino mo na kawin? Oh. Sipin mo na naman, ano ka. Ayaw! Pinasok na yan. Pasutan mo. Be. Mas masakit pang mga dyan kasi alam mo. Kanto, pulang-pulaw. Sige pa po, sige pa po. Damihan niya pa po. Susunod po, 110%. Bababaran niyo po ba ng alcohol yan? Gabi, ganun kaya, tas yung betadine pa nga, di ba? Meron pa? Wala na, wala na. Kaya. Nang lawi ako nakabalik ng satwa. Ilang taon na? Tatlo? Anong bago? Hindi na natin yan sa Chelsea. Nag-Chelsea ka din? Puro matanda na. Pinagsisihan ko talaga. Pumasok ako sa Chelsea. Ano naman pala. Sige pa, tusok kita, itusok na pa. Sige pa, sige pa. Anong pakiramdam? Anong pakiramdam? Parang hindi ko ayun pala. Ganun yung parang. Alam mo yung blade? Oo. Parang ganun. Ano yung sunod sa nag-Chelsea yun? At ang hiniwa, continue.
May hawig ba kayo? Parang hindi. Hindi ko masyadong natutugan sa ulo yun. Bibig. Mata, yung bibig, oo. Kasi nakatulis sa ganyan. Bibig. Ang sumalat sa likod. Ang nakuha kay Leo. Kuya, may nakikita ka pa bang hindi namin? Ba't ka nang malikot? Sama to kay Leo. Close up. Bibig lang yun yung Patay pa kami. Gumagano talaga yan. Gumagano. Kanina mo, pinakas ka din. Ito na sila na. Alright. The best part. Oh my God, pulang-pula. Ang sakit. Pati birthday niya, 18 din. Pati birthday niya, Sabado. pag minamalas ka na. Malas na nasa walang diwa eh. Ganapin niya na lang ng Friday. Alala, treat ka ng boss mo ng birthday mo. Ang basta, kaya matisyan. Ang Saturday. Lalo pa nga yung season. Sinasaktan siya, sinasaktan niya din ako. Oh my God. Makalay mo lang yung hawig ko sa tayo. Nandadamay, kuya. Kuya, yung mag-birthday ng sakta. Lumipat sa kabila. Makinig. Isip ko, mas masakit pala tayo kaysa sa nararamdaman. Kaya pa rin siya, parang hindi. O, paano na kasi ulit-ulit ka na Eh, ikaw ang pumili niyan, yung makapalangin. Dahil sa'yo, pakinggan niya. Oh, ikaw pumili niyan, yung makapalangin. Kanya talaga, boys.
Dragon pa mo. Kasi kung pinanganak na niya si Dragon. Sa namin to eh. Ang nangyay ito. Dragon, mamili ka. Ang Squid Game o yan? Ito. Di ba yan? Isasama sa Squid Game yan. Ano? Ay, hindi na din naman tayo din. Kita nandiyan naman kami. Walang pasok. Kuya, uwi na siya. Ito eh, kuya. Hindi na daw nagsisisi na siya ng hair niya. Babalik mo lang ko siya sa library. Ang sagwa eh, no, 19. So, ako 19 years old. 19 years old. Ang daya ka pa. Yay! Magbubukas. Ipoto ko siya. Tapos na yan. Nagsabi siya. Off! Ganap lang talaga kung sakit sa katawan. Oh, yan. Ina. Wala na. Kuya, anong cream yung pinapahay dyan? Meron ako. Parang ka. Bili na lang tayo na. Pinicturean ko yung cream niya. Last year ko pa ito sa sa urong bata ko, kala mo pinakamit. Kuya pa, kabilang pa. Lilipat ako. Sige, tapon mo na yan, kuya. Hindi niya naman yung susundin. Hindi siya makakalakad eh. Usog ka konti. Saan, kuya? Ah, Mindanao yun. lagyan mo rin ng dragon. Parang pantay. Hindi na tayo uwi. Parang awa mo na tayo. Tsaka na. Gusto mo hindi na ako makalakad.
Plus na ako yung bakod.
Siyempre, ka pa. Malapit na yun. Pwede naman ako umuwi na. Oh God, thank you. Oh gosh. Kumayo ka na dyan. Nakakahiya na dito. Oh. Dali. Inulala. Oh my gosh.